Mananatiling nasa ECQ ang Cebu City hanggang sa July 15. Ito ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi. Ito ay dahil sa dami pa rin ang kaso ng COVID-19 cases sa Cebu City na umabot na sa mahigit 5,000. Ayon sa Pangulo, ang paglobo ng kaso ay dahil daw sa katigasan ng ulo ng mga taga Cebu. Actually, ayaw mo ka-insulto kay Cebuano ko. I am a Cebuano. I come from Danao, Cebu. Mga Bisaya talaga, baski sa Davao, yung mga Bisaya doon, ang titigas talaga ng ulo, hindi mo mapasunod. Yan ang totoo. Yan talaga, prangkahan ko kayo. Magalit kayo, masuko muna ako. Di masuko, pag ninyo. Dahil dito magpapatuloy ang estriktong pagpapatupad ng quarantine protocol sa Cebu City. Nagpupulong na ang city at IATF officials sa mga hakbang na ipapatupad para mahinto ang pagdami pa ng COVID cases. Kabilang sa inihanda ng city government ang karagdagang ayuda sa mga residente ng syudad sa extended ECQ. Samantala, plano ni Secretary Roy Simato na ilipat sa facility sa South Road Properties ang mga COVID patients ng mga barangay isolation center. Posible manong sa mga BIC nang galing ang pagkalat ng virus sa komunidad. Mananatili namang nasa GCQ status ang lungsod ng Talisay, Mandaue at Lapu-Lapu, pati ang bayan ng Minglanilla at Consolacion, habang ang ibang lugar sa lalawigan ng Cebu ay nasa MGCQ.